Hello guys! Welcome back again to my channel. It's Princess Diary. So for today's video, we're going to film what's inside my working bag. Before we get into the video, disclaimer lang, I do not have any intentions to brag or anything or the like. This is just purely for entertainment and for those who want to see kung ano yung dinadala ko sa work. My bag, it's a Kate Spade Newberry Lane in black. So, malaki siya. Actually, yung bag itself, medyo mabigat na siya. So, kung madami kang dala sa loob, mas bumibigat siya. Pero, it's okay naman kasi, alam mo namang sturdy siya. So, halata namang matibay. So, yes. So, we'll now proceed sa loob ng bag. I mean, yung mga gamit sa loob ng bag. Meron siyang dalawang zipper sa likod. And then, yung loob niya ay merong zipper dito. And then, may logo ng Kate Spade. And then, merong dalawang pocket dito sa loob. So, basically, that's the design of the whole bag. So, malaki siyang bigat. So, first, hindi pwede mawala sa bag ko yung payong. So, dapat importante, we always have an umbrella with us. Just in case na umulan or sobrang mainit. And then, my makeup kit. Gustuhan ko itong makeup kit na to kasi nandito na yung brushes and yung may zipper siya na dyan nilalagay yung mga essentials. So, yun. So, this is from Forever 21. Nabili ko siya at around 700 ata. So, medyo pricey pero sige na lang. And then, inside my bag is this one. Actually, ito yung nagko-contribute ng bigat sa loob ng bag. Actually, this is a mix of the miscellaneous things, yung mga maliliit na mga bagay-bagay sa loob ng bag. So, open this. So, I have here my straw. And then, I have here yung parang mga medicines lang, just in case. I have here the salon pass kung merong sumasakit sa mga katawan ko, na nasa labas ako, yung pahid lang. And then, I have this refill ng alcohol. And then, I have here the Ori Spa para sa mga kagat ng lamok. So, pinapahid mo lang siya and then, hindi na siya kumakate. And then, kung may hilo ka, or may migraine, and then, I have the off lotion. I have here a scotch tape, and then, a scissors, and then a lotion, handy lotion, and pang eyebrow. So, yun yung sa loob. And, itinerary for step na travel. So, and then another pouch is this small pouch na black. So, itong black na dito ko nilalagay yung mga abubot. So, basically lahat talaga ng nasa loob. Ito talaga dinadala ko during work. So, yun lahat yun. I have here my calling card. Just in case meron akong makasalubong sa labas na kailangan ko bigyan ng calling card. Earphones. Loob ni earphones. So, binabalik ko lang siya para hindi na ako magligpit. So, ayaw mo kasi minsan parang dinadry ice yung ako. And then, a small rosary. And then, itong nail cutter, USB para sa phone, and then yeah, that's it. Ito yung laman. Actually, meron pa nitong laman yung mga charger ko sa cellphone and sa power bank. So, basically, that's it. Ito, nakakalat lang. Nakakalat lang siya sa loob. So, dapat nasa pocket siya sa labas. So, ito, vice na powder. Kasi siya kasya sa makeup kit kasi dyan ko lang siya nilagay. And kasi nga syempre nag-retouch siya para mas madali lang siya kuhain. And then yung dito sa pocket, yung ito. Ayan. So nandito lang yung alcohol dyan sa pocket na para mabilis lang siya kunin. So yun yung refill ng alcohol ko. Alcohol na ito marirecommend ko sa inyo. Napakabangos. In hygienic. So ito siya. Hygienic. Super bango as in. So, ito yung, kung ubos na to, nilalagyan ko nito. And then, dito yung sa pocket na to, syempre suklay, kasi para bilis siyang kunin. And then,
I have 3 products ng lipstick. Actually, hindi ako mag-lipstick na tao. Kumbaga, kung naglalagay ako sa work sa umaga, eto na yon. Kumbaga, yun na yun. So, kung mawala siya throughout the day, hindi ako nag-retouch. Pero kung hindi work, yung lip tint lang ako, dalawang lip tint, depende sa mood. So, medyo may dark, and then may parang subtle lang. And then this is the Sunny's Best Lip Ever in the shade On Repeat. So, yan. So, minsan ko na lang siya ginagamit kasi ngayon na madali siyang matanggal. Eh, tinatamad na ako mag-retouch. So, nandiyan lang siya sa may pocket. And then, I have here tali lang. And yung dito sa kabilang pocket is mga barya. Para easy access lang rin siya yung mga barya. So, ito. Mga barya. So, you don't have to see that. Kasi, syempre, nagpumit tayo para madali lang siya. Hindi ko na kailangan bunutin yung wallet ko. So, basically, ubos na. Yun na yung sa pinakaloob. Pinakaloob na. So, yung dito naman tayo sa zipper. Napakasimple lang talaga ng working bag. Wala masyadong kenya. I have here yung gift. Open na siya. I have here yung gift nung Christmas party, yung wishlist ko. Thank you, Sir Nelson, for this. And then, this is the charger nung eto. And then, yung adapter lang ng phone ko na siya. And, yung laman ng care card ng bag. So, ayan. Diyan lang siya. So, meron siyang ano dito para hindi siya bumuka ng bombang-bomba. And then, we'll go here sa pocket na to. So, yung nilalagay ko dito kasi nga may zipper siya and walang zipper yung dito sa gitna. Dito ko nilalagay yung wallet ko. So, itong wallet ko na to is from Charles and Keith kasi madami siyang nalagay ng cards. Cards lang naman to. Ayan, cards. So, yan. Kaya, dun ko nilalagay sa may pocket yung bala kasi nga hindi niya bulky siya kung dito ko siya ilalagay sa loob ng wallet ko. Pero hindi ko na nga dapat kailangan ikunin ito sa loob. So, ito lang yan. And then, my company phone, dito lang rin para hindi rin siya ma-dekwat, just in case. So, dyan ko rin, ditong side ko rin nilalagay yung personal phone ko. Yeah, this personal phone. So, dito ko rin siya nilalagay. And then, yung dito sa harap is pamaypay. Just in case magsa-sales call ako. So, yung ibang taxi kasi the aircon nga pero parang wala namang aircon. So, malaking tulong. So, I just have here my Natural Final Powder. So, ito yung ginagamit ko pang bake. So, hindi nga rin siya kasya dito sa makeup kit ko. So, dito ko na lang rin siya nilalagay. Ito lang talaga yung working bag ko. So, meron na tayong makeup kit. Again, makeup kit. Dyan na siya sa loob. Payong, importante. And, itong powder. So, dyan, insert ko lang siya. Sukulay. Sukulay ito ko from 7-Eleven. Diba? And alcohol. And then, itong miscellaneous things natin. Ito yung nagpapabili. And then, itong pouch na meron din mga cables para see-through rin siya para at least makita mo agad kung ano yung nasa loob, kung nandiyan ba yung nahanap mo or wala. And yan. That's basically it. My working bag. So, ikili lang nitong video na to and I hope pinakita rin naman kayong soft things ko. Pero actually, wala naman. Basically, pinakita ko lang talaga yung anong everyday ko na ginagamit or dinadala sa work. Actually, dapat kasi ngayon dun pa ako sa work may makeup. So, kailangan ko dalhin yung mga makeup kits and everything. Yes, that's it. So, thank you guys for watching this video and please don't forget to comment down below yung mga video suggestions. So, like this video, share, and of course, don't forget to subscribe for more contents. Hopefully, makaka-upload ako ng kahit iilan lang per month. It depends kung hindi busy, kung hindi pagod from work. So, thank you for suggesting this.